Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Energy Department initasan po ang Meralco na gumawa ng guidelines para sa installment plan ng ECQ electricity bill. IATF pinayagan na po ang mass gathering sa mga MGCQ areas. 6.5 million na po katawang nahawa ng virus sa buong mundo. Commission on Human Rights nanawagang pag-aralang mabuti ang anti-terrorism bill at ang kanilang sinumiting position paper. Dahil sa unconstitutional provisions, anti-terrorism bill posibleng i-veto daw ni Duterte ayon sa isang mambabatas. Pamilya naman ng inaambos na mayor sa Lanao Sur, pinabubulaan ng Rido ang motibo. Opisyal po ng Malacanang, kinasuhan po sa ombudsman. Kamara, naninindigan ng paniningil ng buwis sa digital services. Mga online sellers, binalaan po ng DTI. Para daw mas safe, ilang LGU naglagay na ng mga bike lanes. At kilalang motel na Victoria Court, after 30 years, magsasara na? Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Kung darating po ang pagkakataon mga suki na dapat mamili ka, ano ang pipiliin mo? Abusadong gobyerno o abusadong media? Ulitin natin ang ating survey question mga minamahal. Kung darating po ang pagkakataon na dapat mamili ka, ano ang pipiliin mo? Abusado bang gobyerno o abusadong media? Good afternoon. Muli, ako po ito si Errol Dakame. Welcome po kayo sa ating palatuntunan na pang-araw-araw ho. Worldwide pong napapanood sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel Television. Tama po ang inyong napakinggan. Tayo po ay live everyday dito po sa online broadcast channel ng Leader News Philippines. At pagsapit po ng alas 5 ng hapon, tayo po naman ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel Television. Ang ating studio po ay pwede niyong tawagan sa 0995-148-3605 at katuwang po natin sa pagpapalipad ng ating palatuntunan ng ating broadcast officer Earl Nico Dakame. Yan oy, sa patnubay pa rin po ng ating creative director Mark Anthony Reynoso and Operations Head Engineer Oliver Lico. Isa po sa pag-uusapan natin mga suki this afternoon ay ang pilit pong ipinapasa ng paspasan na anti-terrorism bill. Yes, anti-terrorism bill na may mga sektor pong nangangamba pero may mga nagpapaliwanag naman at nakakaintindi na hindi naman dapat daw pangambahan. Pero narinig po ninyo ang babala or pangamba ng isang mambabatas na meron daw pong mga unconstitutional provisions. At baka maging mitya daw po ito na i-veto ng Pangulong Duterte. Siyempre, sahog po ng ating palatuntunan ng mga public service.
at ang iba't iba pang mga nagaganap sa ating lipunan. Antabayanan po ninyo at ipakikita po natin sa inyo ang isang video ng abusadong gobyerno. Mamaya po ng konti, samantala mga kaibigan, standby lamang po kayo sapagkat kakausapin po natin yung mga naghihintay po ng ayuda, mga manggagawa na nag-file po ang kanilang kumpanya sa SSS. Standby po kayo at kakausapin po natin ang Media Affairs Head ng Social Security System. Gandang hapon po sa mga workers. Standby po kayo, standby po lamang dahil kailangan matawagan natin ito at makausap natin Sige. Nick, kausapin mo na ito si Sir Ferds Nicolas. Tuloy tayo sa ating palatuntunan mga minamahal. Ulitin natin ang ating survey question. Kung darating ang pagkakataon na dapat mamili ka, ano ang pipiliin mo? Abusado bang gobyerno o abusadong media? Tulad po ng naipakako natin. Tulad po ng ating promise sa mga manggagawang nanonood po lagi sa ating palatuntunan. Live on the line. The Media Affairs Department Head ng SSS, tagapagsalita rin po opisyal ng Social Security System. Sana hindi po ako nagkamali ng introduction ko. Nasa linya na po natin si Sir Fernando Nicolas. Sir, magandang hapon po sa inyo. Si Errol Dacami ito sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel Television. Hello, mabuting araw Sir Errol and sa ating mga tagapanood, isang mabuting hapon po sa ating lahat. Salamat po sir sa pagtanggap ng aming tawag. Alam ko pong busy kayo lagi dyan. Ito po ay ginagawa natin sa ngalan po ng serbisyo publiko, especially sa mga manggagawa. Na mga miyembro din po ng SSS. So, yes, sir. Paki-update nga kami sir, doon po sa mga andami pa ho kasing naghihintay na mga empleyado, mga manggagawa na they know very well, nag-apply yung kanilang mga opisina para po sa ayudang ipinangako po ng gobyerno para sa lahat pong mga workers. Okay po, siguro po tinutukoy natin yung SBWS o yung tinatawag nating Small Business Wage Subsidy na sa kasalukuyan ay nagsimula na pong magbayad para sa second tranche. So yung pong first tranche, sana natanggap na ng ating mga empleyado. Yung second tranche, yung iba nakatanggap na. At sa mga susunod na araw po, matatapos na rin natin yung second tranche ng SBWS. Opo. Base po sa iyong kaalaman, sir, magkano po ba yung inilaan ng gobyerno kada tranche? Ang range po ng subsidiya ng gobyerno para sa ating mga manggagawa ay nagkakahalaga ng 5,000 hanggang 8,000. Depende po doon sa lokasyon ng ating mga manggagawa. So kung katulad itong nasa NCR tayo, nasa Region 3 and 4A, 8,000 po ang halaga niyan. Doon naman po sa ibang rehiyon, 5,000, may 6,000 rin. Depende po sa lokasyon nila at yan ay nakaayon doon sa minimum wage law na ini-implement doon sa kanilang lokasyon. Opo. So lumalabas sir na malamang mas malaki-laki pa rin po na matatanggap yung mga nasa Metro Manila kung hindi pa ako nagkakamali. Opo, kasi mas mataas po ang minimum wage dito, kaya yan po yung inapruba ng gobyerno na halaga ng subsidy. Opo, noted Sir Ferdy. Alright, ano po ang mga posibleng dahilan bakit meron po kaming mga natatanggap na, pagtatanong, queries, yung iba reklamo na nga po, yung iba daw po ay pa second tranche na, yung kanila naman daw po, yung first tranche wala pa, Sir Ferds. Nung pong nagsisimula pa lang tayo sa filing ng application, napakahigpit yung tagubilin natin sa mga employer na ayusin po yung pag-file ng application. Halimbawa, yung pagbibigay ng cellphone number, Apo. Kailangan po maayos yun at saka sana siguradong active po yung cellphone number. Apo. Pero nung pong nagpo-process na kami, napakarami pong mali-maling SS number, mali-maling savings account number. Apo. Minsan nga po hindi namin ma-credit yung halaga na yan sa savings account sapagkat minsan po dormant account, closed account,
invalid account number. Opo. So ang dami po naging problema natin. Meron naman pong na-credit namin sa kanilang cellphone number kasi through ML Wheeler Kwarta Padala. Opo. Ang problema naman, sir, nabibilis nila yung message natin and also nawawala yung cellphone daw, naging inactive bigla. So ang dami po naging problema kaya doon kami nahihirapan sa ngayon. I see. Opo. So, pag may mga ganong karanasan, sir, yung mga manggagawa, ano po ang payo ninyo? Ayun, makipag-coordinate po sa employer nila kasi yung employer po ang may kakayahang mag-update o mag-correct ng record sa SBWS application. Okay. So sila lang po yung may access po sa ating my.sss website Opo. at doon po nila maaari i-update or i-correct yung mga invalid information na naibigay nilang una during the application period. I see. Opo. Malaki po ang Pilipinas, sir, and we know very well ito po ay a nationwide program. Ano? So, how are you managing the bulk of the applicants coming into your website? Napalaki pong challenge, napalaking hirap. So, ito po ay inatas ng gobyerno sa SSS, sa Department of Finance, at sa BIR. Opo. Kaya po pinipilit natin nasilbihan yung ating mga miyembro. Kung pong nagkukulang, minsan nga po kasi marami kaming text na natatanggap or emails na nahihirapan kaming sumagot because of the volume. Opo. Mahumingi po kami ng pasensya. At umasa po kayo na masasagot din namin yung mga katanungan na yan. Just in case ba, sir, dahil sa backlog na or bottleneck sa website, if some offices opted to hand carry the documents, tatanggapin nyo rin ba, sir? Wala po. Ang application po ng SBWS ay matagal na nagsara noong May 8. Ang ina-accommodate na lang namin ngayon ay yung mga correction ng mga invalid data or invalid information. Opo. So through the website pa rin po. Medyo maluwag na po ang website kasi ang nag-a-access na lang yung mga problematic accounts. I see. So yung mga maayos, hindi sila gumagamit ng website. Kaya madali na pong ma-access yung mga employers natin na may problema sa account na employees nila. Very good. Anyway, alam po din namin na ayon po sa mga feedbacks na marami rin po nakatanggap, but ito nga po ang pinag-uusapan natin, sir, kung paano mapaglingkuran pa yung mga medyo may kunting issues. Ano? So, what are you telling us? You're telling us, Sir Ferds, ay baka may mga dapat i-correct, alamin na dapat ng mga employers. Opo, nagpapadala po kami ng mga notice o email sa mga employers. Ini-inform namin sila na may mga problema. Ganito lang po, sir, Opo. kasi maraming mga employers na nagreklamo bakit daw hindi nila makita yung mga erroneous data ng mga employees nila. Yes, sir. Ang makikita lang po nila yon kapag yung record na yan, galing sa ML Kwarta Padala, mali, hindi namin ma-effect yung record. So, ibabalik po sa amin yan para yun ang trigger para ibalik po din namin doon sa website yung pangalan ng empleyado na yan, yung record. Pagkat hindi po namin na ibabalik sa website yung pangalan, hindi ko ma-access sa mga employers natin. Kaya hintayin po natin yung pagbabalik ng bangko, ng ML Kwarta o ng Paymaya, yung record sa SSS para ma-i-upload din namin sa website at ang makorek po ninyo. Hanggat wala po yung record na galing sa bangko, hindi po natin ma-i-upload, hindi nyo ma-access yung record. In short, sir, any name na nandun na po sa website, nakapost ulit, ibig sabihin may problema po yon. Yes po. At pwede na pong galawin yun kahit na walang email sa SSS. Kapag na-access ng mga employer natin yung record ng employees nila, i-correct nyo na po at nang ma-process na natin yung payment. Alright. Any name na wala po doon, ay does it mean na okay na sila, sir? Dalawa po yan, isang okay na or yung may problema na hindi pa na ibabalik sa amin yung record. I see. So maghintay-hintay lang po tayo at saka doon po sa mga employers na may mga problematic pa record ng employees, keep on accessing our website. Titingnan po natin, baka sakaling meron na kami na-upload ulit, i-access po ninyo ulit at ang makorek nila. I see. Alright. So, doon po sa nakabit ng deadline, sir, at nakakomply, except for some issues, no? Meron pa ba doon na posibleng ma-reject, sir, na supposedly beneficiaries? Unang-una po kasi may mga qualification nga. Number one, Yes, sa sir. BIR, di ba? Pagka po nakalisod sila sa BIR, nakakuha ng passcode sa SSS record naman. Okay. Kapag po sa SSS record, in-apply nila yan, ibabalidate namin sa SSS record. Apo. So kung wala kaming makitang hulog ng miyembro
hindi po iyan mapaprocess. So yun lang po ang tanging dahilan. Kung ang employer ay nagre-remit ng maayos ng SSS contribution, Apo. definitely po mapaprocess yan at makukuha ng miyembro ang ayuda ng gobyerno. Okay, yung pandemic sir, yung calamity sir, 'di ba? It started, it was declared since March 16. So 17 o 16 yan tayo. Yeah. Okay. There are employees na bagong pasok din lamang. Apo. Hindi kaya sir may mga inabutan din ng lockdown or crisis na kapapasok din lamang at baka wala pang hulog sir pero empleyado na. Kung hindi po nila na-report ng employees yan, Opo. get ng employers nila sa SSS for coverage at saka wala po doon sa equalization list, hindi pa po sila qualified. I So, see. hindi po sila makakakuha ng benepisyo. May ruling po tayo kasi dyan dapat ma-report ka agad na employer Opo. yung mga employees nila kapag na-hire nila. I see. Opo. Pero automatic ba yun sir na may hulog na kagad kapag ka-in-report? Hindi po. Wala pa. Ma-report lang, papasok na po sa listahan ng mga System. employers. Ayun, sa system. Opo. Oo. Yes. Okay. Malinaw sir, maliwanag. Opo. May mga dapat pa ba kayong i-announce sir na dapat malaman po ng mga SSS members at mga manonood po natin? Nais ko lang po i-anunsyo na sa ating mga employers at sa ating mga members na ibalik na po natin ang regional functionalities ng website. Maaari nyo na pong ma-access ang inyong record. Yung pong ibang transaksyon na pwede natin gawin sa online, huwag na po tayong pumunta sa branches natin sapagkat mahigpit po namin ipinapatupad ang tagubilin ng Department of Health regarding sa social distancing, doon sa wearing of face mask, at saka doon sa temperature scanning. So baka maaari magka-problema tayo pagpasok sa ating tanggapan dahil limited po ang nakakapasok sa ating mga tanggapan ngayon. Opo. So lahat po ng transaksyon na pwedeng gawin sa website, sa online facility ni SSS, doon na po natin gawin at nasud po natin ang pagkalat. Makatulong tayo sa pagsugpo ng pagkalat ng COVID. Mabuhay ang SSS. Maraming salamat Sir Ferds. Thank you and Maraming keep salamat, safe. sir. Next time po ulit. Next time. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. Mabuhay. Mr. Fernando Nicolas, ang Media Affairs Department Head ng Social Security System National Headquarters. Live dito sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Balikan natin yung ating survey question. Kung darating po ang pagkakataon na dapat kang mamili, ano ang pipiliin mo? Abusadong gobyerno o abusadong media? Mahirap ano? Parang mahirap eh. Yung iba daw dapat daw walang pagpipilian. Bakit parang parang pilit yung boses ko, Nick? Lakasan mo nga yung microphone ko. Ayan, much better. Yan. Parang pilit kanina. At malakas yung boses ni Sir Nicolas kanina. Alright, so dun po sa mga employers na nanonood po sa atin, at least may guidance kayong pong napanood, narinig. What are the possible causes bakit yung ibang mga manggagawa ay hindi pa ho nakatatanggap ng ayuda galing po sa Social Security System na inaatas po ng gobyerno ayudahan dahil sa epekto po ng pandemic, mga kaibigan. Sa ating pagbabalik, panoorin po ninyo ang kapitan sa Tarlac na nanggulpiho ng kanyang konstituwente. Abangan sa pagpapatuloy po ng palatuntunang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Nacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.